guys! It's me, Michelle V. And heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello! Kamusta po kayo? Hi guys! As you can see, dito na naman ako sa park at nagbabike. Andun yung aking baby. Ayun na siya, oh. Medyo malayo-layo na. Ayan, so, umpisa natin ang ating araw ng pagbabike. Anyways, mag-aaga pa. So, yun. And, syempre nag-almusal na kami, no? Tapos, ayun, nagaya ulit siya na mag-bike kami. So, let's start the day with bike. So, gusto ko sana mag-video. Wait a minute. Sana makapag-video ko. Para makita ninyo ang aking baby. Wait lang. I will make a video. Ito pala outfit ko. Tantarara! Hi! Ayan. Pabike-bike kami, tapos yung bata namin ay nagaya na siya na magano. Ang ganda dito, tingnan niyo naman yan, no? Tapos may ano dyan, may ilog, na maliit, ganyan, na very peaceful ng ano ng park na ito, guys. Sobrang ganda. Makikita niyo yan yung ano dyan, oh. Ayan. Yung ilog mismo. So, ayun, mabike na kami, pauwi ng bahay at update ko kayo mamaya. Guys, update sa bahay na pala kami. Kanina pa, hindi pa naman sobrang kanina pa. Palit ako ng damit, kaya tingnan niyo, yung braso ko. Grabe yung ano ko. Tapos, ayan, hinandaan ko na ng pagkain yung aking bata. Kumakain na siya. Ako naman ngayon ay mag-unload ng ito. Ang tawag ito? Ng dishwasher. Anyways. Hi guys. Kanina pala bago kami nag-bike is nagsalang na ako ng labahan namin yung mga puti. So, sasampay ko na siya ngayon. Kinuha ko na sa baba. Kaya ako nakaganito kasi bumaba ako. Kakahiya sa mga kapitbahay, diba? So, hi guys. Tapos na ako magsampay. Sobrang init talaga. As in. 28 or magto-29, ganyan. Tapos sa ano daw, sa tag ito? Sa linggo, bukas, ay nasa 36. Ganyan. Yung ano, ang init! Grabe talaga. Which is, tag-ano na ako guys. Bago kami lumabas ng aking bata is, yung bata ko ay pinaliguan ko muna siya. Tapos ako, since nakapagligo ako nung, kulang pangarawang araw pa lang ngayon. Nag-half bath ako ba, yung katawan lang, ganyan. Kasi nga, alam niyo naman, nagplansya ako ng buhok nung karaang araw, ganyan. So, hindi rin ako lagi nagbabasa ng buhok ko. So, ayun. Ang init kasi nag-lotion pa ako. Kung naglagay ako ng sunscreen. Kasi nga, init ba sa labas, alam niyo naman. We need to protect our skin, you know. Kahit na tayo ay brown or ano man ang kulay natin, we need to protect our skin talaga kasi alam niyo yun, kailangan talaga yun natin para maging maganda. So, yun. So, yung bata namin, nandun na naman siya sa ano. At tapos na siyang kumain. So, dahil tapos na siya kumain, ako naman ang kakain. The next day. Guys, may niluto pala ako. Ano to? Isang cups ng kanin. Tapos may mga vegetable like carrot. Yung mixed vegetables yan na may carrots, may broccoli, may cauliflower. Tapos, ilagyan ko ng spinach. Kita niyo yung mga green spinach yan. Tapos, may itlog. Ayan. Tapos, ayun na. Diba? Ang dami nila healthy. Breakfast, brunch. Hi guys! Good morning! It's another day. It's Sunday. Happy Sunday! Ayan, ngayon pinakita ko sa inyo kanina is nagluto na ako ng aming brunch. Ayun yung rice na pinaglagyan natin ng mga gulay-gulay. Tapos, may ginawa din pala ako na banana pancake. Ayan. Brunch ito guys. Tapos, may fruits kami dyan. Tapos ako ay may green tea. Ayan, green tea. Green. Hindi na ako nagkakape. Tapos yung aking bata is naandyan. May ang kanya naman is, ang tawag dito?
Kain tayo. Ayan na. Sarap. Daming gulay. Kanya ng bata namin. Ituhan niya. Tapos, sorry. Lalabas kami. Maglalakad-lakad o di kaya mag-drive ng bike. Something like that. So, yeah. Ito yung aking pancake, oh. Charan. Banana to. Nalagyan ko ng itlog. Lecker, Rafaela. Ich bin felt. Nein. Guck mal, dann das und das. Und fertig. Guck mal. So viel. So, kakain na kami, guys. Happy later. Date. Malayo-layo na yung narating namin. Kalain mo yun? Galing kami doon sa pinakadulo. Tapos pupunta dito sa kabilang park. Ayan. Diyan. Diyan yung bata namin. Ayan. Magkakakonekta naman kasi yan. Tapos medyo malayo lang yung dinaanan namin ngayon. Kasi nakaraan dito lang yung sa may likod namin. Kasi ito sa kabila itong part. Tumawid-tawid pa kami ng mga ano. Ayan. So, yeah. Oh, grabe yung hingal ko. Pawis na ang kilikele. Ang init ngayon, guys. 32, 30. Magka-36 na daw ngayon. So, yeah. Dito kayo mamaya. Diba yung kinain ko kanina na ano, kanin na may mga gulay-gulay na wala na. Charot. So, let's go. Update sa bahay na kami. At, ice cream. Nag-ice cream kami ng aking bata. Ang init. Sobrang init. Grabe. Check po kung ano na ngayon, ano ng weather ngayon. Kung ilang grad ba. Check natin. Wait. Hi guys. It's 30. Pero sobrang init. Napaka-init. Mahaba pa patin ko yung ano naman ng aking bata. Knock rice? Asan? Knock rice? Ang init talaga. Sobrang init. Update ko kayo mamaya kung ano pa yung ganap namin. Ngayon. Okay? Lunch. Was willst du? Duval. Komm meine Kirsche. Nein, das macht Aua, das wird ja Michel. Kirschewein. Michel keine Augen mehr. Augen Kirsche essen. Michel keine Komm, Augen. Kirsche essen. Das ist Kirsche. Das ist Kirsche. Augen. Augen. Kirsche Augen. Kirsche Augen. Raphael mag Kirsche mein Augen. Alarm Samstag. Singen? Nein, noch die Gotteslied. Alarm Samstag. Alarm Samstag. Ey, ey, ey. Alarm Samstag. Alarm Samstag. Kung siya kumanta ng ganun kalakas-lakas. Linggo pa man din ngayon. Bakit patulog yung mga tao? Sobrang init ngayon, guys. Sobra. Ano talaga, kahapon nag-start yung summer, Friday. Ganyan. So, grabe yung weather as in. Pagka-summer dito, summer talaga din. Sobrang init din talaga. Ganun. Tapos yung nakaraan nga, may nagtanong sa akin, sabi yung gano'n, no, Michelle, ganda ng ano, ganda ng panahon, no? Sabi yung gano'n. Oo, sabi yung gano'n. Pero, sabi bakit hindi ka? Tapos sabi ko yun. Sabi yung gano'n, ako, sawang-sawa na ako sa init sa, ano, sa Pinas kasi init pa dyan sa atin, di ba? Sawang-sawa na ako dyan. Sabi kaya excited na ulit ako excited na ulit ako
tawag ito, mag-winter. Kasi gusto ko yung snow. Ayan, so ganun. Kaya pag lumalabas ako or pinupuntahan ako, naka-long sleeve lang talaga ako kasi nga kahit mainit talaga, or naka-long sleeve or kaya magdadala ako ng cardigan, ganyan, jacket, na ano, ganyan, sa ganun. Ganun. Kasi nga ayaw ko nga ma-expose sa sun yung, ano, yung shoulder ko. Pag nagbabike ako, ganyan. Tapos pagtatanungin ako ng asawa ko, ang init na yun, matanggalin ang suot mo. Sabi, hindi ko nga kaya ma-expose yung braso ko sa ano, sa init. Kasi ano, pag naglalakad-lakad, ganyan, tinan mo yan, ang baso ko, laki lang yan ang braso ko, tapos may itim pa, edi wala na, malaki na, may itim pa. Charot. Ayan, so yun, tapos tinanong ako noon na anong weather, ano, yan sa Pinas, sabi ko, tagulan pero mainit. Natamo ito? Richtig. Warum? Was machst du? Richtig. Warum? Was machst du? Du schlafen? Schlafen. Richtig. Pinapasara niya yung pinto, tutulog daw siya. Sicher, du schlaf? Pinasasara niya sa akin yung yung pinto, tutulog daw siya. So, ewan ko kung matutulog ba talaga siya. Sabi niya, richtig so. Kasi nga, gusto niya yung naka-close talaga ba? Yung hindi walang uwang. Naka-close talaga. Ganyan. So, mag-alala ko dito, tutupin ako dito. Hi guys! Update! Nahatid namin yung aming bata na. So, ngayon, nagpalit na ako ng aking mga ganito. Bedsheet. Something like that. So, ilalagay ko na siya dito sa ilalagay. Lalabahan ko na siya. So, let's go. So, ayan na, nalagay ko na. Pwede ko sa taas. Balikan ko na sa taas na bahay. At ako naman, ang gagawin ko naman is, papalitan ko naman yung bed namin. So, yun. So, hi guys. Ako nagbabalik. Ano na siya? Tapos na yung aking nilabahan. So, kukuhanin ko ito. Sasampay ko. Doon ko sasampay sa naming balkon para as in, kinabukasan tuyo na siya. Kasi sobrang init ngayon. So, yun. Tapos, sasampay ko lang ito. Tapos, wala naman ibang gagawin, guys. So, hanggang dito na yung vlog natin sa weekend from Saturday until today, Sunday. Smells so good. Ang ganda talaga ng Ariel. Ano lang siya, pricey lang ba siya? But yeah. So, oopsie. So, yun. Nothing left. So, ayun lang guys, yung vlog natin from Saturday and today. So, sana ay gusto ninyo. Ayan. So, thank you so much guys for watching. I hope you like this video. Ayan. So, and I will see you in our next one. Thank you so much. Always smile and God bless all. Juicy. Magsasampay na ako.